Hi mga Paps, magandang tanghali sa inyo. And ayun, may nag-walk-in sa atin na nag-avail ng package, no? So, ang mechanic niya is si Kuya Dave. Ayan, Kuya Dave. Kuya Dave, ano ba yung minavail ni boss na package? Ito yung inabil na sa atin is yung best selling M1 Plus 60 watts. Sa package nito kasama na yung parts sa label, yung switch, passing, tsaka yung bracket. Tapos yung wire, tsaka slip hose, tsaka mga ibang tape. Kasama na. Pero Kuya Dave, paano mo ba in-install na sa NMAX? So standard pa rin procedure as nakahinang, gumamit tayo ng electrical tape, slip hose, tsaka cable tie. Yan lang. Pakita natin kung gaano kalakas yung M1 Plus. Low beam and wide. Kaso medyo maliwanag pa eh. Medyo maliwanag pero babakat yan. M1 Plus, High beam. high beam. Okay, passing. Passing. Yun. Sa mga NMAX users dyan, kung gusto nyo na set up ng ilaw, busina, tie switch or iba pang mga accessories, meron kaming available. Punta lang kayo dito sa Paps pa-install Pateros. Drive safe.